What's up guys, and Works TV here, and nandito na naman tayo sa panibagong video natin. At ang video natin ngayon ay mag-unbox tayo ng order natin galing sa Shopee. At ang order natin ay full exhaust ng Sniper MX135. So ano nga ba ng mga kasama dito? May elbow na, may canister din sa halagang 2,100 plus. No? At testing natin, re-reviewin natin kung maganda ba, kung anong sound check natin. Then may kasama na nga pala itong silencer guys. Kung gusto nyo ring umorder nga pala nito, ito nung picture nya, and ilalagay ko na lang sa link ililink ko na lang sa description kung saan, kung para i-click nyo na lang at makapunta tayo sa Shopee. So ilan guys, unbox muna natin. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe to my YouTube channel guys, and click the notification bell para lagi kayo updated. Yun lang guys. So ikakabit na natin ito guys. Ayan. Ready na for New Year. Sniper. Kabit natin. Mga tatanggalin tornilyo ito. So ito. Meron pa dito sa ilalim yan. Tingnan natin kung ano magiging tunog. So guys, kailangan natin tanggalin itong footrest kasi tatama siya dyan. Ito, tatanggalin natin yung tornilyo na yan. Ito nyo ba? Basta tornilyo na itong footrest, tatanggalin natin. Okay. Natanggal na ng footrest ng 4 na tornilyo. Natanggal na natin. Ayan. So kung gusto nyo mapadali, tanggalin nyo rin sa preno. Pero pipilit na natin yun. Mahirapan pa ako magtanggal na kung ano-ano. Ayan guys.
pipe nga pala na to ay tube type siya. Round type na tube type. Yan kung makikita nyo. Kaya hindi siya ganun kabuo kasi tube type siya. Hindi katulad ng mga screen type. So testingin na natin tong pipe natin. No silencer. So ganito nung tunog niya kapag nakaminor. So itry naman natin ikabit na silencer at tingnan natin kung ano nung magiging tunog niya. By the way guys, no engine ko nga pala is all stock lang, stock board, stock carb. Yan. Kaya ganito ang tunog of all stock. So guys, dito na nagtatapos ang ating review. At kung nagustuhan nyo o hindi, basta ako tinest ko lang kung ano nang galing sa Shopee. At pinakita ko na sa inyo kung ano nang na-order natin, kung ano nang tunog. At least aware kayo, diba? And thank you sa mga nanonood. Like, share, and subscribe. Mga paps, comment down below kung may mga suggestion pa kayo kung ano mga testing natin. Peace!